What's up? I'm back again. So, mao na niya ato ang next video dito sa mao na ni ang last video sa atong operations of algebraic terms, no? So, proceed na ta sa ato ang gitawag division. So, as what I have said, gi-explain man ako itong multiplication, no, na napo sa sariling rules niya. Ang division are actually more on almost the same sila rules sa multiplication. The only difference lang is pag-abot sa ilahang exponent. So, makita man niyo dito nga kung sa ato ang multiplication is kung mag-multiply ta o kasi pag dili similar or similar terms ba siya, ang tendency is i-add na to ang exponent. Samantalang diri sa ato ang division is kung mag-divide ta, kung pwede siya ma-divide, mag-divide ta, ang buhaton nato sa mga same variable is atong i-subtract ang exponent. So medyo kabaliktaran sila og rules sa ato ang multiplication. So ato na siya i-show karon. So by the way, nagpasalamat day ko sa mga nag-like, nag-subscribe, o mga nag-share sa ato ang video. So hope nakatabang ni dako sa inyo, labi na itong mga ginikanan nga medyo naglisod o remember sa ilahang mga high school nga math. So daghang salamat, no. So I'm hoping kaning last to ang video is mo lang ito, i-like lang ito, subscribe lang po o i-share. So let's start for division. Actually, ang division at ang multiplication, they have almost the same rules. The only difference is abot sa ilahang dito sa iyang exponent. Okay. Sa division, ingon ka sa diri, number 1, you can divide any term lang yapon. Pwede maka-divide any term. Kung unsa nga term pwede ma-divide as long as pwede siya ma-divide. So kung dili, mahabilin siyang fraction. Ako na ipakita unya. Number 2, divide only the coefficient. Parehas ra gihapon sa divide only the coefficient. And then number 3, once na divide na nimo ang coefficient, ang buhaton lang nimo is katong naay the same nga variable, no, look for the same variable. Tanaw nimo katong gi-divide nimo ang coefficient kung nabas sa same variable, look for the same variable. Nganong pangitaon na nato ang same variable? Tungod kay i-apply man nimo ang rule number 4, which is ang mahitabo is kung dito sa multiplication di-add na to ang same variable, di-add na to sa multiplication, dili sa atong division is atong balihon. Since kabaliktaran si multiplication sa division, so ang ilaha pong rules dito balihon po nato, kabaliktaran po sila. That will become subtract sa exponent. So, ang tendency, paabot dito sa ilahang same variable, kung nasa same variable, ang ilahang exponent is subtract. So, ato siya karon ipakita. Ato siya karon ipakita. Excuse me. Kasad ipan. Anyway, so example number 1. Like this one. Example, 8x squared over 4x. Ma-divide? Yes, pwede siya ma-divide, no? Ano man, tungod kay any term pwede man mag-divide. So, kani, divisible ba ang iyahang, pwede ba ma-divide ang iyahang coefficient? So, pwede kayo. So, pwede siya 8 divided by 4, that is 2. And then, copy the variable. So, tanawon kung same variable, same man sila variable, x man. So, mahitabo, copy the variable. And then, ang rule number 4 is, kung same ang ilang variable, subtract the exponent. So, pila man exponent diri? 2. Ang exponent diri, kaya naman siya 1, mahitabo, 2 minus 1. So, ang final answer is 2x na lang. 2x raised to 1 or 2x. So, di naman natin libutangan og 1 kung
1 diha, no? Pwede na dili na to ipakita, no? 2x raised to 1 or 2x. Number 2. How about ingani 15x squared plus 3x over 3x. Pwede ba? Yes, pwede kayo na siya. Ato lang siyang isa-isahon pag-divide. So, mahimo ning 15x squared over 3x plus 3x over 3x. So, ang final answer ani is 15 divided by 3, that is 5x raised to 1, or 5x na lang kay 2 minus 1 is x. And then dire 3 divided by 3 is 1, so plus 1. Ang x og x, so 1 minus 1 is 0 naman. So pag may mo siyang x raised to 0, according sa law of exponent, sa zero law of exponent, automatic any number or letter nga naa siya 0 nga exponent is equals to 1. So 1 times 1, 1 na lang mabilin ko. Kani 3x divided by 3x, diba? Any number divided by 2 itself is always equal to 1 man. So, klaro kayo nga, mao na ni ang final answer. So mao lang ni ang ako ang ikahatag sa inyuhang division nga rules. Mas dali sa tan-awon pero dili magud siya usual magamit, especially kung dili siya perfect division nga mahitabo, no? Kay halimbawa kung ani, no, halimbawa another sample ta ha. So tan-aw na to ni kung another example na to, example ngani 3x raised to 2 over 5x. So kung tanaw na to ni di man ni ma-divide, dili man siya perfect number or perfect, pwede siya ma-divide pero proper fraction man ni siya. So magpabilin siyang 3 over 5, no? Kung mo gamitan ng calculator, may mo na siyang decimal. Pero ang iyang variable pwede gapon, may mo siyang x. So ang nasa ito nga kay same raman siya, then 2 minus 1, 3x. 3 over 5x raised to 1 na siya. Or another kani 10x raised to 5 over uh, uh, 7x raised to 3. So kung mo na siyang i-divide, 10 divided by 7 na mo siyang decimal. So pwede rin misulat as 10 over 7. Then same variable man siya, so copy the variable, 5 minus 3, 2. So ako lang ipakita diri nga sa rules, sa division, pwede ka mag-divide any term, and then kung pwede ma-divide lang coefficient, imo siyang i-divide, pero kung dili, sulat lang, and then ang iyang exponent i-subtract. So kabaliktaran siya sa ato ang rule sa multiplication. So hoping na gets ninyo ang rule sa division, medyo mas dali ni siya tan-awon, then dili sa tanan to i-complicate og maayo kay adbot ra ta diha sa sitwasyon, no? Kani mga sayon lang ni mga basic kumbaga. Salamat, bye bye.